Okay, singit ko muna to guys. I-unbox ko muna tong nakuha naming organizer sa Starbucks. So, yearly kasi nagko-collect kami nito ni Regan. So, nakuha namin ngayong 2020 planner for 2021 and then organizer for 2021. So, itong organizer actually nabuksan ko na to. So, ito yung kanyang box. Tinanggal ko na yung plastic. Ang color ng organizer na nakuha namin is coral pink. So, ang itsura niya, ito. So, nalagyan ko na siya ng laman. So, dalawa yung kanyang zipper. So, maganda yung zipper niya. Ayan. So, coral pink. And then, may nakalagay dito Starbucks. And then, ganito yung itsura ng loob. Naayos ko na to. Nalagyan ko siya ng laman. Yan. Itong kabila. Kasi wala siyang lalagyan ng coins. So, nilagyan ko na lang. Oops. Ang ingay. Yan. So, nalagyan ko na ng laman. So, nandito sa etong side na to. So, bali, dalawa yung kanyang lalagyan ng mga cards. Ito. 3, 6, 9, 12. So, 12 cards yung malalagay nyo. And then, wala nga lang siyang yung zipper na lalagyan talaga ng coins. So, dyan ko na lang siya nilagay. And then, pwede rin kayo dito maglagay ng ayan, paper or mga receipt or pera nyo. Ayan, yung dito pwede. And then, dito sa kabila, so, open ko lang. Wait lang. So, dito sa kabila, ang nilagay ko, siyempre, yung mga perang buo. Yan. Yung mga papel. Yan. And then, ito, may kasama pala siyang ganito. Ayan. Parang maliit na planner lang. Pero maganda kasi wala siyang mga dates. Yan. So, plain lang siya na, yan, ganyan, plain. Tapos, dito merong sa unahan, yan, agad makikita nyo. And then, eto, meron ditong may calendar na siya, yan, for 2022. And then, meron siyang sticker na kasama. Eto, sticker. Yan. And then, meron din tong kasamang parang coupon dito sa likod. Yan, mga discount coupon lang naman siya. So, eto. Bali, 1, 2, 3, 4. 4 lang siya, yan. Mga discount coupon lang siya. Tapos, meron na rin siyang nakalagay na dates. Ayan, kung hanggang kailan nyo siya pwedeng gamitin. Ayan, ganito lang siya kalaki. Halos kasya lang din dito sa, yan, sa organizer. Yan. Cute lang siya. Yan. Okay. Next naman natin, etong planner. So, ang nakuha naming planner na color, eto, core green. So, ganito siya. Ganito yung kanyang itsura sa loob. Ayan, hindi ko pa na-open yung plastic. Pero yung plastic dito sa may box, natanggal ko na siya. So, ayan. Okay. Garterize. May garter siya dito pang lock. Ayan, open ko lang to. Tanggalin ko lang muna tong plastic para makita natin yung loob. Okay, ganito yung kanyang itsura. So, ito yung garter niya, pang lock. Ayan, meron din siyang sticker na kasama. And then, ayan, meron siyang, ayan, meron din calendar for 2021, tsaka 2022. Nasaan na ba? Ayan. So, ito. Ayan. So, meron siyang mga dates. Ayan. Kung ano yung mga plan nyo for next year, pwede nyo siyang i-take note dyan. Tama-tama to. Magagamit ko to for next year kasi meron nga kaming business ni Regan. And then, meron siyang mga coupon. Ayan. Coupon for, ayan, discount coupon, 1, 2, 3, 4. 4 din siya. Ayan.
Yan yung kanyang coupon. Dati ang dami nito, ngayon 4 na lang yung binibigay na Starbucks. So yan. So yun lang guys ang aking siningit na unboxing, yung aking collection na yearly na Starbucks planner. So maganda yung kanyang texture, para siyang velvet. Yan. So meron tong iba-ibang kulay. Meron itong black. Hindi ko lang matandaan yung ibang color. And then ito yung nakuha ko sa organizer, coral pink. Kala ko nga as in pink eh. May pagka neon orange siya. Ayan. So maganda naman. Marami kang malalagay dito. So that's it guys. Thank you. Hi guys! Welcome back sa aking channel. Finally nakapag vlog ako ulit after nung last na video ko, siguro may 1 month na. Ayun. So bakit ba ako hindi nakakapag vlog ng mahigit 1 buwan na? Ayan guys, so babalita ko na sa inyo dahil plan na kami ni Regan na magpakasal na. Ayun. So dahil dun din naman mapupunta yun, 'di ba? Ayun. Ayun, nag-decide na nga kami na last nitong October. So nagplan na nga kami na magpakasal na. So ngayon, bakit hindi ako nakakapag-vlog? Dahil halos araw-araw umaalis kami simula nung nagplano kami, dahil nag-aasikaso na kami ng mga requirements, yung mga kailangan namin, dahil magkaiba nga kami ng distrito. So yung mga INC members dyan na subscribers ko, siguro so magigets nyo kung ano yung sinasabi ko. Ayun, dahil magkaiba nga kami ng distrito, so kailangan namin ng mga patotoo from sa lokal namin na ipapasa namin sa distrito. Ayun. So ngayon, yun nga, araw-araw kami umaalis, mga kailangan na documents, marriage license, Senomar, yung mga kailangan na dapat asikasuhin, inuna na namin para mapasa na namin sa distrito. Ayun. So ngayon, nandito ako sa Tekno binaantay ko si Regan dahil nagpapapotocopy siya and nagpiprint na meron ba kami ipapasa pa sa distrito na requirements, yung mga kahilingan namin. Ayun. And then ano pa ba? So tatry ko next video or next vlog ko na makapag-upload na or makapag-vlog na. So ang next schedule namin, so nagpapaschedule na kami for the prenup. Ayun. So saan ba kami magpi-prenup ni Regan? Ayan, abangan nyo yan. Ayan, kasama ko ngayon si Puti. Ayan, nag-aantay din siya kay Regan. Ayan, lagi namin kasama si Puti sa pag-alis-alis namin. So iniiwan lang namin siya dito sa sasakyan. Hindi naman siya makulit. So pag iniiwan namin siya, ayan, tulog lang siya. Buti naman hindi nga siya ganun malikot dito. Hindi naman siya nagsisira ng kung ano-ano dito sa sasakyan. Wala, tulog lang siya as in. Hindi nga siya marunong tumahol. Ayun. Ano pa bang update? So in-update ko lang kayo dahil ang tagal ko na hindi nakakapag-vlog. Ayan. Walang time kasi. Ayan. Siguro babawi ako next time. Siguro matapos lang itong aming wedding. Ayan, magbabalik ulit ako sa pag-vlog. Wala lang talagang time, hindi ko maisingit. Ayan. So, ano pa ba? Ano pa bang sasabihin ko sa inyo? Basta update ko na lang kayo sa
yung prenup namin. Yun yung itatry ko i-vlog saan ba kami magpi-prenup, paano kami nakapagpabook, kasi plan namin na dun sa package na kinuha namin dun sa yung aming coordinator sa kasal, so ibinukod namin, tinanggal namin yung prenup dun, so nag-separate kami para sa aming ibang tao na kinausap namin para dun sa prenup. So kumbaga iba yung nakausap namin na tao, at ibang lugar din, yung ibang venue din yung aming prenup. So surprise guys, yung aming magiging ayan, kung saan kami magpi-prenup. Okay, so yun lang, update ko lang kayo dahil ang tagal ko na nga hindi nakakapag-vlog. So yun lang, marami lang inaasikaso at busy lang. Yun. So that's it guys. See you on my next video. Bye.